Hello guys, good morning. Gusto ko lang sanang i-share sa inyo yung mga naipon ko. Gusto ko lang sanang buksan dito sa harapan nyo yung naipon ko. Ito siya. Ito, yung mga ipon ko pag may photography, videography, may nagbabayad na, nagtatabi ako, nilalagay ko dito. Kasi ang purpose dito, kaya nag-ipon ako ng ganito ay yung registration ng dalawang sakyan tsaka yung isang motor. At saka yung mga gusto kong bilhin this Christmas. Kasi excited na rin ako magbukas nito. Una kasi paunti-unti lang 2020s hanggang sa kako pag 2020 siguro 100 hindi aabot sa gusto ko na amount. So pag may mga 500, 1,000 na nilalagay ko. Lalo na pag bagong pera, yung nilalagay ko dito. Kasi sabi na nila maganda pa Christmas yung mga malulutong. Pero hindi naman na siguro ganun kalutong-lutong yung dahil na-fold naman na. So ang pangit na. So ayan, buksan natin para bilangin natin kung magkano yung naipon ko. Sa January, mag-start na naman ako mag-ipon ng ganito. Ang dami. Sobra-sobra na yata sa registration. Ganda. Ganda pa tayo. Wow. Ito yung sinasabi ko. Pag nilalagay ko. Pero yung mga iba na fold naman na kasi ito yung butas niya. Ayan. Pag ganyan yan. Kaso nga lang napo-fold naman. Ayan. Saktong-sakto yung ginawa kong butas nyo. Ngayon, magbibilang naman tayo kung ilan lahat to, kung magkano lahat to. Pero mas maganda kung meron tayong pictures muna. Kung natin yung mga 500. walang ballpen, so dito na lang tayo sa tab mag-compute.
PowerDirector. So bilangin natin ito. 500. 1, 2, 3, 4. $57 pieces. $28,500. 28,500. So plus ito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 10,000. So 38,500. 38,500. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
11, 12, 13, 14, 15, 16. 1,600. So, lahat na to is 40,100. 250. Mga 50s. So, ito maabot na ng 40,350. Ano kaya? Pieces. $520. So, ito lahat is 40,870. 40,870. Ito ang mga nag-ipon ko. Tinatamad ako magbilang ngayon. Ito na lang. Ito bigyan na lang natin sa mga bata. Mga coins sa mga bata. May 1,000 pa pala. 41,870.